What's up sa inyo mga kamay? Sa video natin ngayon, gagawan ko ng part 2 yung vlog natin tungkol sa pricing pag nag-commission tayo. So yung unang vlog natin, binanggit ko yung pricing at iba pang mahalagang tips. Madami pa din ako nababasa sa mga comment section na mga tanong tungkol sa iba pang bagay tungkol sa pagko-commission. Iisa-isahin natin yan sagutin ngayon. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung notification bell at palike na rin ang video bilang suporta. Simulan na natin. Unang tanong, paano kung yung reference ay hiwa-hiwalay ng mga picture at gusto ng client mo na pagsamasamahin to para maging family portrait? Well, kung marunong ka mag-photoshop, sisiw lang sa'yo to. Pero ang ituturo ko ngayon ay yung accessible sa lahat ng tao basta may smartphone. Download mo lang sa Play Store yung PixArt at pagkatapos sundin mo lang yung steps na to. So ayan mga kamay, ikaw na bahala magpwesto kung saan sila bagay. Tanong mo na lang din yung client mo. Pangalawang tanong, paano mag-schedule ng mga komisyon kung madami nagpapagawa sa'yo? So halimbawa, 5 yung client mo sabay-sabay. Lista mo lang to lahat. Yung pangalan, anong klase ng portrait, anong size ng papel, yung status ng payment, yung deadline kung meron man. So paano mo to i-manage? Ganito lang, i-prioritize mo lang lagi kung sino yung unang nagbayad. Yun yung unahin mong gawin. Dahil payment first policy tayo, diba? Kahit kapitbahay mo pa yung isa sa mga nagpapagawa. Kung mas nauna naman magbayad yung taga malayo, yun ang dapat unahin dahil hawak mo na yung pera na pinambayad niya. At kung sino yung sumunod na magbayad, siya naman yung susunod pag natapos yung una mong ginagawa. Ganun lang, trabaho lang, walang personalan. So depende sa'yo yan kung gaano ka katagal mag-drawing. Halimbawa, 1 to 3 days bago ka makatapos ng isa. So diba gumawa tayo ng listahan kanina? Ilagay mo lang din sa listahan mo yung estimated na araw o petsa kung kailan mo ito matatapos. Para malaman mo rin kung kailan mo magagawa yung susunod. May maisasagot ka na araw kung kailan mo sila magagawan pag nagtanong sila. Pangatlong tanong, anong mga papel yung mga pwedeng pang komisyon? So ako ang lagi kong ginagamit ay vellum board. Madaming available na sizes nito. At madali lang makabili nito sa National Bookstore o sa online. Ang papel na to ay 200 GSM at maganda yung texture para sa mga drawings. Kung mas malaking papel naman yung kailangan mo, ang lagi kong ginagamit dito ay Bainbridge Illustration Board. Makapal yung board na to, kaya kahit i-deliver mo siya nang walang frame, hindi ka mag-aalala na baka malukot to. Pang drawing din talaga yung texture nito, pero hindi siya white na white. Pang-apat na tanong, paano daw i-black and white yung isang picture na gagawin natin na reference? Simple lang yan mga kamay. May mga smartphone naman na nasa mismong gallery lang yung settings na pwede mo itong gawing black and white. Pero kung wala, pwede mong i-download yung app na Snapseed. At ito, panoorin mo lang kung paano ko i-black and white yung isang picture. Ayan, ganyan lang kadali mga kamay. Panglima at huling tanong, siguro ito na yung pinakamahalagang ituturo ko ngayon. Paano daw ba ibalot yung ipapadala natin drawing kung papel lang ito at hindi naka-frame? So ito yung mga kailangan. Meron tayo ditong brown envelope, mga tape, gunting, karton na pwedeng makita sa bahay lang, pwede din styro, at bubble wrap. So yung drawing natin, mas mabuti kung ilagay muna natin to sa brown envelope para mas formal tingnan. At para na rin hindi marumihan pag inipit na natin sa karton o sa styro. Sunod ay sukatin natin yung size nito sa karton. Dalawang piraso dapat yung gugupitin natin na ganitong size.
Pagkatapos ay paloob lang natin sa gitna yung envelope na may laman na drawing. Oo nga pala mga kamay, dapat matigas yung karton. Kung malambot naman yung nakuha mo, pwede mo naman tong doble-doblehin para tumigas. Pagkatapos ay paikutan lang natin to ng masking tape, kahit hindi buong paligid. Basta yung masikiro lang natin na hindi lalabas yung envelope. Sunod ay lagyan na natin ng bubble wrap. Kahit 2 ikot lang ng bubble wrap, pwede na yan. At ito, tapos na tayo mga kamay. Yung ganitong size, kasya to sa pinakamaliit na pouch na mga available na courier kung saan ka man nagpapadala. Mas makakamura ka pag nagkasya to sa pouch. Sa mga ibang size naman na mas malaki dito, siguradong mas mahal to. Pero okay lang yon. Babayaran naman ng client mo kung magkano yung shipping fee. Basta isure lang natin na matigas yung package natin at hindi madaling matupi o malukot. Yung mismong courier naman yung magsasabi sa'yo pag kulang sa tigas yung ipapadala mo. So pag naka-frame naman yung ipapadala natin, kailangan talaga na mas maigting yung pag-secure natin dito. Doble-dobleng karton at bubble wrap ang kailangan dito. Pwede mo din palagyan to ng fragile na sticker. At dito na tayo matatapos mga kamay. Kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo lang yan sa ibaba. Tingnan natin kung magkakaroon pa ng part 3 yung topic natin na to. Sana nakatulong ulit sa inyo yung mga ibinahagi ko ngayon. Salamat sa panonood mga kamay. Kita-kita tayo sa next video.